Hi, welcome to Bible with Janet. I'm going to continue the series na pinamagatan kong studying God's word is necessary. In the last video, I mentioned na merong tatlong passages na magbibigay sa tao ng kaisipan kung bakit kailangan natin mag-aral sa salita ng Diyos. Ang unang passage ay ang 1 Peter chapter 2 verse 2. Please click that towards the previous video. Ang pangalawang pasis na kailangan nating tingnan ngayon ay ang Hebrews 5 verse 11 to 14. Ulitin ko po ang sinabi ko sa last video na ang pag-aaral sa Biblia ay hindi optional. Ito ay mahalaga. Mahalaga sa paglago ng kaalaman tungkol sa kaligtasan ng tao. Ang pag-aaral sa Biblia ay mahalaga sa spiritual na maturity. Now, let us read Hebrews 5 verse 11 to 14. So please get your Bible and let us read together. And I'm going to share my screen for those who don't have Bible in their hands. So I'm going to share my screen. Oh Okay, share my screen. Okay, so Hebrews 5, verse 11 to 14. So let us read together. Concerning him, him is the Christ. We have much to say, and it is hard to explain. Since you have become dull of hearing. For though by this time you ought to be teachers, you have need again for someone to teach you the elementary principles of the oracles of God. And you have come to need milk and not solid food. For everyone who partakes only of milk is not accustomed to the word of righteousness, for he is an infant. But solid food is for the mature. Who, because of practice, have their senses trained to discern good and evil? So now, did you did you understand what we just read? Okay, uh, let let us try to read again. and this time I'm going to to do the the Tagalog translation. So here, let's read again in Tagalog translation. Ang sabi sa Hebrews 5 verse 11 to 14, ang sabi ng manunulat ay marami pa kaming masasabi tungkol dito ngunit mahirap ipaliwanag dahil mabagal kayong umunawa. Katunayan sa panahong ito'y dapat tagapagturo na sana kayo. Subalit kailangan pa rin ninyong turuan ng mga panimulang aralin ukol sa salita ng Diyos. Gatas pa rin ang kailangan ninyo at hindi sulidong pagkain sapagkat sinumang umaasa pa sa gatas ay hindi pasanay sa salita ng katwiran dahil sanggol pa lamang. Ngunit ang sulidong pagkain ay para sa mga nasa hustong gulang. Sa kanila, nasa palagi ang paggamit ay nasanay na sa pag-alam ng pagkakaiba ng mabuti at masama. Now, did you understand? Lalo na na binasa na natin ang Tagalog translation. Okay. So, ang passage, kung napansin ninyo, ang hatid nito ay nagtuturo ng mga alituntunin sa pag-aaral sa salita ng Diyos. Di ho ba? Basahin niyo po ulit. 'di ba? So, sinabi ng manunulat na marami siyang gustong sabihin. Ngunit mahirap ipaliwanag. Bakit mahirap ba ihayag ang pagpapahayag sa katotohanan? Hindi. Hindi po ba? Sadyang ito ay sobrang lawak na hindi matarok dahil sa kapansanan sa pag-uunawa mo sa talata. Iyan po ang sabi ng talata adiho ba, yung big kababasa lang po natin. Ang sabi, naging mapurol ka sa pandinig. Ibig sabihin, mabagal kang matuto. So sa Hebrews 5 verse 11 to 14, ang susi sa talatang ito, ay ang salitang oras or time. Pakiguhitan lang po ang word na time or oras sa Biblia ninyo. Well, let us, let us see if there is time sa verse, sa Tagalog na translation. Wala siyang, ah itong katunayan sa panahon, wala siya nakalagay na time. Ang translation na ito ay ESV. Pero kung tingnan niyo po yung tingnan niyo kung tingnan niyo po yung English all English translation uh, ano po yon uh, time po ang nakalagay doon so yan po yung diferensya sa mga translation no di ba so but anyway i will not go to that i will not go into that topic but let me Um uh, you know uh oh I I thought that I did share my screen. I want to share my screen so that you can see. See, wala, didn't have the word time in verse 11. So, so English uh in verse two, I should say, for through this time. So sa, ver sa Tagalog translation katulad sa panahong ito yap oh panahon. So ang time is panahon sa Tagalog translation. So but anyway I will stop my screen so that I can see you can see me. <laughs> Joke. So anyway um anyway guhitan niyo po yung time o yung panahon. Yan. Ang panahon o time, pakiguhitan lang po ninyo sa Biblia ninyo. Para sa next time, pag binasa nyo po ulit, alam nyo po kung anong ibig sabihin sa passage na yan. But anyway, so time, di ba ho? Sinabi ng manunulat sa kanyang mambabasa na sa pamamagitan ng paglipas ng panahon na dapat nang pumasok sa kolehiyo kailangan mong bumalik sa kindergarten at alamin muli ang iyong ABCs o ang abakada. Kung gusto mong ibahagi ang katotohanan sa ibang tao bilang guro, kailangan mo magkaroon ng isang tao na magsabi sa iyo ng katotohanan. Sa katunayan, sinabi ni Peter na kailangan mo pa rin ng gatas at hindi sulidong pagkain. Ang matigas na pagkain ay para sa mga matured. Teka, sino ang mga mature sila ba ang mature yung mga taong pumapasok sa seminary? Sila ba yung mga taong umarang, umaarangkada sa tunggalian ng teolohiya? Sila ba ang mature yung maraming alam na talata sa Biblia? Hindi. Ang sabi ng manunulat ay mature ka na sana kung sinanay mo ang iyong sarili sa, pagpa, sa pagpapatuloy mo sa paggamit ng banal na kasulatan upang makilala ang mabuti sa masama. Ang tanda bilang spiritual maturity ng isang tao ay hindi kung gaano mo naintindihan. Ngunit kung gaano mo ito pinamumuhay. Sa larangan ng spiritual, ang kabaliktaran ng kamangmangan ay hindi kaalaman, kundi pagsunod. Teka, anong klaseng pagsunod ang tinutukoy sa passes na ito? Ang pagsunod na magkaroon ka ng oras or time, ba? Yung oras sa ka time o panahon pina uh, ko uh, pina ko sa inyo. So, yan yung dahilan. Ang pagsunod na magkaroon ka ng oras or time sa pag-aaral ng kanyang salita. Ang pagsunod ay ang bigyan ng oras upang pag-aralan ang salita ng Diyos. Iyan ang katibayan na siya ay isang matured spiritually. So, iyan po ang pangalawang dahilan kung bakit mahalaga ang pag-aaral sa salita ng Diyos time or panahon or oras wala na pong ibang paraan kailangan mo po talagang paglaanan ng oras ang pag-aaral sa salita ng Diyos dahil ito po ay mahalaga so next video po alamin po natin ang pangatlong passage or talata na magbibigay sa tao ng kaisipan kung bakit kailangan natin mag-aral sa salita ng Diyos hanggang sa muli po god bless bye oops <clears throat> wait i want to say this will you uh, if you uh, if you think that uh, you're you're blessed by this video please kindly share to others and please subscribe and watch this video bye god bless